Amen. Amen. Alright, let's open our Bible, please, and read responsibly. The Book of Leviticus, Leviticus chapter and Leviticus chapter two. Leviticus chapter two let's read the whole chapter chapter two of the book of Leviticus. Thank you. Are you there? So are you there? Yeah. Why the Bible says in Leviticus chapter 2 verse 1 and when any will offer a meat offering unto the Lord, his offering shall be of fine flour and he shall uh, pour o shall pour oil upon it and put frankincense thereon And the remnant of the meat offering shall be Aaron, Aaron's and his sons. It is a thing most holy of the offerings of the Lord made by fire. And if And if thy oblation be a meat offering bacon in a pan, it shall be of, of fine flour and leaven mingled with oil. And if thy oblation be a meat offering bacon in a frying pan, it shall be made of fine flour with oil. It is things unto the Lord. Was presented to the priest cherubim unto the lord. and the priest shall take from the meat offering a memorial thereof, and shall burn it upon the altar, and it, it is an offering made by fire of a sweet savour unto the lord. the meat offering shall be ephesians and sons, as the thing most holy, the offering of the lord made by fire. no meat offering which ye shall bring unto the Lord shall be made with leaven, for ye shall burn no leaven, nor any honey in any offering of the Lord made by fire, for the oblation of the food of shall offer them unto the Lord, but they shall not be burnt on the altar, for it a sweet savour. And every oblation of thy meat offering shall thou season with salt. Neither shalt thou suffer the salt of the covenant of thy God to be lacking from thy meat offering. With all thine offering thou shalt offer salt. <laughs> and thou shalt put oil upon it and lay frankincense thereon. It is a meat offering. Sabi, sabi po tayo, verse 16, And the priest shall burn the memorial of it, part of the beaten corn thereof, and part of the oil thereof, with all the frankincense thereof. It is an offering made by fire unto the Lord. Kaya po sandaling pabigat at mananangin, dakilang Diyos sa mga mga pangyarihan sa lahat. Nagpupuri po kami, nagpapasalamat o Diyos sa pagkakataong ito na muli na naman po kami malayang hula mga pag-aaral wala sa mga na salita. Thank you so much, O God, sa pangunay niyo po sa mga natapos na gawain. Salamat po sa mga salita niyo. Salamat sa katuwaan. Salamat sa mga awitan. Salamat po Diyos sa panahon na ipinagkalob niyo po sa amin. Bagamat may mainit, Panginoon Diyos. Pero salamat, Panginoon Diyos, na kung kami may maayos na puso, ay hindi po kami maapektuhan na anumang panahon. Kaya tulungan niyo po kami naging magkaroon ng good spirit sa pakikinig sa oras nito ito. At uh, ano man pong maunawaan po namin sa aming papakinggan ay eh, tulungan niyo po ang bawat sa amin na ito'y may sa buhay. Diyos, salamat po, pangunahan po kayong patuloy sa nalalabing oras namin sa umaging ito at pagpalain po ang inyong mga salita, pagpalain niyo po ang inyong mga anak at ganun din po, pagpalain niyo ang pastor, Pastor Hill, Pastor Ed at mga bawat preachers na nangangaral sa pagkakatong ito. Gamitin mo po ang inyong mga anak para maabot ang pangangailangan ng mga tao sa kanya-kanya uh, po naming lugar. Uh, make us a blessing sa mga tao. Lalatigit sa inyo mga anak. At maraming maraming salamat po Diyos. At kung may nakikita mang kayong ng kasalanan sa aming puso isipan ay patawarin niyo po kami. Ito po ang aming dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. Please be seated. Alright. I hope we're ready. Amen. Okay itong book na ito, the book of Leviticus, of course, uh, ito'y sulat ni Moses kasama sa five books, kasama to sa book of the law that was given to Moses. Uh, at ito'y binigay ng Diyos sa mga Israelites uh, while they were in the foot of Mount Sinai. No? Uh, God is teaching the Israelites through Moses, of course, how to live a holy living. No? Kung paano mamumuhay ng may kabanalan yung mga tao ng Diyos. No? Kaya makikita natin itong book na ito ay nahati lamang ito sa dalawa. From chapter 1 hanggang chapter 17, ang emphasis ng mga chapters na ito is worshiping a holy God. And from chapter 18 hanggang last chapter 27, eh, it is, is for the people, the people of God, the Israelites, living how to live a holy life. Living a holy life. So ganun lang nakapokus. No? Worshiping a holy people, or uh, worshiping a holy God, and living a holy life. Yan lang, pinaka-tema. That's why yung pinaka Uh, purpose ng book na ito, eh, it is a handbook. Ito ay handbook for the priests and the Levites. Of course, yung priests and Levites, yan ang gagaling, yung mga priests galing sa lahi ng Levites. No? Uh, this is a handbook for the priests and Levites outlining their duties in worship. Uh, eh, Nakadetalye dito yung mga duties and responsibilities ng priest, ng mga priest no? mula sa lahi ng Levites. Because during this time, uh, si Aaron, ang high priest, at yung kanyang mga anak, ang uh, mga priest, uh, at sila ay sa lahi ng, ng Levites, isa sa 12 prides ni Israel. No? and this is also a guidebook. Uh, no? ito ay handbook for the priests and Levites, and this is a guidebook of a holy leading for the Israelites or Hebrew people. Uh, no? Ito'y handbook, ito'y guide, uh, guidebook para sa mga Israelites, sa mga Hebrew people. Uh, at uh, book na ito, makikita natin kung pag-aaralan natin uh, yung holiness, ang, ang, ang emphasis uh, ng book na ito is about the holiness. Kaya yung holiness, the holiness of God, o oh, unang-una, siyempre. Uh, kaya yung holiness ay nabanggit dito na mas maraming beses kesa sa ibang mga book ng Biblia. 152 times binanggit yung holiness. Uh, therefore, the most important thing that we could learn in this book is the holiness of God. Yun ang pinakamahalagang bagay na dapat nating matutunan sa book na ito, which constrain, constrain us, uh, constrains the people Oh, tayong mga tao, pa-tao ng Diyos noon, tao ng Diyos ngayon, uh, to live a holy life. To live a holy living. Uh, so that yung mga tao ay magiging uh, closer sa Diyos. Amen. Amen? Now, itong binasa nating context, it's about the instruction of God on their sacrifice, or we call it offering. And it is part of their worship. Uh, worship of God in the temple. Part yun ng pagsamba ng mga tao ng Diyos sa Diyos sa templo. Uh, back in those days. No? Uh, kaya pag binasa natin sa verse 12, balikan natin. Ito problema nito sa electric pa naman na nasa... Hmm? Sabi niya sa verse 12, balikan loin verse 12, sabi niya, and for the oblation of the first fruits. Uh, oblation of the first fruits, he shall offer them unto the Lord, but they shall not be burned on the altar for a sweet savor. No? The oblation of the first fruit, it means the offering of the first crops. Okay, uh, Unang ani. No, yung ibig sabihin ng oblation, oblation is sacrifice or offering. It, means the offering of the first crop. First food is first crops. Uh, this kind of offering is no need to be burned with fire. Hindi na siya kinakilang sunugin sa altar. Hindi katulad ng ibang mga oblation, ibang mga sacrifice or offering. No? Hindi katulad ng mga hayop na kinakailangang uh, paduguin at kinakailangang sunugin sa altar. No? Kaya nga pagdating sa verse 13, verse 13 sabi niya, And every oblation of thy meat offering shall thou season with salt, neither shall thou suffer the salt of the covenant of, God, of thy God to be lacking from thy meat offering with all thine offerings thou shalt offer salt. So God's instruction for this particular text is very clear that the said offering must be salted. Itong offering na ito ay kinakailangan asinan. No? I hope na nakikinig kayo. Hindi pa kayo natutulog. No, hindi gaano akong stiyo kasi masakit ang lalamunan ko. Yan, yan. Patulad ng sabi ko, though this particular is spiritual law, this is a spiritual law during back in those days, sa panahon ni Moses, panahon ni Aaron, it, this particular uh, message, itong context na ito, is para sa mga Hebrew people. No? Itong spiritual law na to, No? But the implication of this law is still applicable in our time today. Gusto ko pong makita natin ito. Tignan natin mabuti yung implication nito sa buhay natin. No? Yung pag nag-offer ka, sabi niya, sabi ng Panginoon, pag nag-offer ka ng first fruits mo, eh, it should be seasoned with salt. Eh, it should be salted. No? Siya dapat ay aasinan. Ano ba yung asin? Alam mo sa kahit sa kapanahunan ngayon ng ISF, Sir Tatay jo, may magkakapagpatuto sa Middle East o sa mga Muslim country na yan. Uh, yung salt ay simbolo ito ng, ng ano eh, ng pag nagligay sa na, na ng covenant o anumang agreement yan, siseryohan nila ng asin. No? Ang sinisimbolo yan na yan ay uh, preserved, yan ay panghabang buhay na covenant. No? So, yan ang sinisimbolo ng asin. No? So, diyan tayo magpo-focus, medyo diyan tayo magpo-focus. No? Uh, ulitin ko. Ah, uh, detalyadong ah uh, ito kasi yung book of Leviticus is ito yung pagbibigay ng law kung paano nila ipi-perform yung kanilang pag-worship sa Diyos at kung paano sila mamumuhay ng may kabanalan sa harapan ng Diyos. No? It's all about the law. So para makita mo yung holiness ng Diyos at kung paano ka mamumuhay ng katulad ng, ng Diyos na mayroong kabanalan. No, sabi ng Panginoon, kahit sa atin, kapanahonan ni Pedro, sinabi niya, be ye holy for I am holy. So holiness is very important. At sa kapanahon ng ito, pinag-uusapan dito yung offering, the oblation. The oblation of the first fruit. Kung ikaw mag-offer, it should be salted. May asin. Ano yung asin? Ito yung sinisimbolo na magpe-preserve ng iyong offering. Ito'y ito, ito uh, pampalasa at ito'y uh, sa, sa, sa Panginoon no? Uh, napakahalaga ng asin. No? Kaya nga mismo ang Panginoong Jesus, tingnan mo, i-relate natin sa buhay nating Kristiyano. Uh, sabi ng Panginoon in Matthew chapter 5 in verse 13, you can turn your Bible if you would. Uh, Matthew chapter 5 in verse 13. Sabi ng ng Panginoong Isokristo, mismo ang Panginoon nagsasabi, "Ye are the salt of the earth." Nakita nyo? Nakita nyo ba yung Bible nyo? No? Parang wala pa. Sa, sa New Testament na po yun. No? He are the salt of the earth. He is talking to the disciples then. Nung back in those days, yung mga disciples, mga apostles, ang kausap niya. No? At uh, ngayon, kinakausap din tayo ng Panginoon. No? Kung sinabi niya sa mga apostles, you are the salt of the earth, therefore, yung mga disciples na tinawag na mga kristyano, kristyano ka ba ngayon? Therefore, you are the salt of the earth. We are the salt of the earth. Amen? Yeah. Kaya nga sabi niya, but if the salt have lost its savor, huh? yung, yung lost his savor, ibig sabihin niyan is insipid insipid meaning lack lacking taste or or tasteless nawala na yung lasa niya nawalan na ng lasa ha kung yung salt ay nawalan na ng alat sabi ng panginoon where we shall it be salted saan mo pa gagamitin yan ano pang lasa niyan paano mo siya ipanglalasa Paano pa uh, paano pa siya magka, makakapagpalasa? Kung sa luto sa niluluto mo pa paano pa magkakalasa 'yung niluluto mo? Ha? Huh? Ano pa ang gamit niya kung nawala na 'yung lasa niya? I hope you're listening. Tandaan natin, nandito na tayo sa atin, no? Pinag-uusapan na natin 'yung mga Kristiyano ngayon. Hmm. Sabi niyan, it is henceforth to good for nothing wala nang kwenta good for nothing but to be cast out and to be trodden under the foot of men wala nang halaga yan kung wala nang lasang asin good for nothing tatapak tapakan na lang yan ng tao so this must be a clear illustration of a good disciple or a christian's nas kung sinabi ng Panginoong Isu so Kristo, He are the soul of the earth. Alam mo yung implikasyon ng soul dyan? Pag tinignan mo, pinag mo sa, sa Greek word, is prudence. Ano ba yung prudence? A quality of being prudent. Kaya yung prudence ay sinanimus siya sa wisdom. I hope nuliwiliwanag po yung pinag-uusapan natin. Hey! So, wisdom. Pag sinabing ikaw yung taong may wisdom, ang tawag sa'yo ay prudent or wise man. And if you are a wise man, it means you're carrying the wisdom in which you could easily influence others. Kaya ka nga, as in you are the salt of the earth. Kasi yung tangan-tangan mo ay wisdom. It is the very mind of God. Dahil yung meron kang kaisipan ng Diyos, pag ikaw ang nagsalita, makakapag, makakapag influence ka talaga ng ibang tao. Amen. I hope na unawahan niyo po yung pinag-uusapan natin. Now, here's the message. Tulad ng sabi kong principle, kung naalala niyo yung sinabi ko kahapon, the greatest offering that we could give to God is our good influence to others. Ulitin ko, the greatest offering that we could give to God is our good influence to others. Why? May wisdom ka eh. O pag nag-influence ka sa iba, eh talagang maganda. Magkakalasa talaga yung may influence mo, magmamanifest yung wisdom na galing sa'yo, papunta sa kanya. That's why the title of this message is The Greatest Offering. Okay, hindi na magkakamali siguro, madali lang tandaan nyo. The greatest offering, kasi uh, putol na statement, praise, kasi dudugtuhan ko na lang. The greatest offering. And, and I have four points here. No? At pagtapos na ito, tapos na tayo. Huwag kayong magalala. No? Hindi ko kayo abutan ng uh, tanghaling tapat yan. No? So the greatest offering that we could give to God is our own good influence to other or to others ano influence to love god lang, the greatest offering that we could give to god is our good influence to other ano influence to love god influence to worship God, influence to serve God, and influence to be a good influence to others. Tapos na po ako. Yan lang po ang mensahe. No? Ngayon, hihimay-himayin lang natin ng bahagya para maunawa natin yun bang offering na ginagawa ng mga Israelite before, ayun ba, eh, wala lang? Wala lang? parang pasa-komplemento lang. No, no. Napakahalaga nun. Kaya nga, pag nag-offer, nagbigay sila ng sacrifices nila, offering nun, eh, it should be blameless. No? Walang kapintasan na hayop, walang kapintasan na prutas, o anumang halaman niya ipagkakaloob mo sa Panginoon, walang kapintasan. No? Eh, dapat, yung, the best yung pwede mong ibigay sa Panginoon na suffering, uh, na offering. ha? Huh? Pero ngayon, tanungin nga natin, sarili natin, the best ba talaga yung na ibibigay nating offering sa Panginoon? O yung tira-tira lang natin? O yung tira-tirang oras? Tira-tirang panahon? Tira-tirang lakas? Ah, tira-tirang pera? No? Ganyan ba tayo magbigay ng offering, ng sacrifice sa Panginoon? O yung the best sa atin ang pinagkakaloob natin sa Panginoon? It should be the best because our uh, our our God is the best and he deserves uh, he deserves the best Amen, Amen. So uh, ulitin ko influence to love God influence to worship God and influence to serve God and influence to be a good influence to others mga huh? magulang What we can see in our children today is a fruit of our influence them yesterday. Kung ano ang nakikita nating sa ating mga anak ngayon, ay bunga ito ng ating impluensya nung nakaraan. That's why, if you want to have a good children in the future, let's give them a good influence today. Amen? So let's proceed. Influence to love God. When you say influence to love God, it is showing to others how we really love God. Ipapakita natin sa iba kung gaano ba talaga natin kamahal ang Diyos. Not by merely talking, but by showing them what we are talking about. No? Hindi lang tayo nagsasalita, ganito anak, ganito kapatid, ganito disciple, ganito mo dapat mamahalin ng Diyos, kundi ito ay nakikita nila sa atin. Amen. Lalo-lalo na tayo mga magulang. Lalong lalo na tayo mga leaders of the home, fathers in the home. It is our primary duty. Tayo ang pangunahing uh, responsable. Tayo uh, uh, ang duty natin, ang duties and responsibility natin sa ating mga anak ay turuan sila. Turuan sila unang-una na mahalin ang Diyos. We are responsible and accountable to them. Bakit tayo ay inuutusan ng Diyos na turuan sila na mahalin ang Diyos? I hope you're listening. Balikan natin ay familiar passage in the book of Deuteronomy. Yan yun. Saan yun? Deuteronomy chapter 6. Ha? Balikan natin para lagi tayong ma-remind. This is a sort of reminder. Sa ating mga magulang o sa ating mga kristyano, mayroon tayong mga kanya-kanyang disciples. Maaring wala kang magulang o wala kang uh, anak dito, pero mayroon kang disciples. I hope you're listening. Sabi niya, Deuteronomy chapter 6 and verse, starting in verse 6, uh, or umpisa natin sa verse 1, And thou shalt love the Lord thy God with all thine heart and with all thy soul and with all thy might. I hope nakikita, nakita nyo sa Biblia nyo. At mamahalin mo ang Panginoon mong Diyos ng buong puso mo, ng buong kaluluwa mo, at ng buong kalakasan mo. No? And these words, sabi ng, ng Panginoon, and these words, which I commanded this day, itong mga salita na ito na inuutos ko sa inyo, shall be in thine heart, ito'y mananatili sa iyong puso, uh, when, when thou sittest in, uh, in thine house, uh, and thou shalt teach them. I mean, when thou and thou shalt teach them, mananatili ito sa puso mo, and thou shalt teach them diligently unto thy children. Ito'y ituturo mo sa iyong mga anak, uh, and shalt talk of them when thou sittest in thine house, kaya may family time, and when thou walkest by the way, pag kayo'y naglalakad, and when thou liest down, kung kayo'y ihiga, and when thou rise it up, kaya may prayer time sa umaga, may prayer time sa gabi, merong fellowship sa umaga, merong pagtuturo sa umaga, merong family time sa oras na alam natin kailangan nilang makinig sa atin ng instruction. And thou shall bind them for a sign upon thine hand, and they shall be as a frontless between thine eyes, and thou shall write them upon the post of thine house and on thy gates. Ganong kahalaga yung mga salita ng Diyos. Kaya nga, wala na tayong makita nakapost dito. Pero pinupost natin sa bahay natin. Dati, alam mo, nandun ako sa opisina. Nung no, nag-uopisina pa ako, ba ako mag ako mag -retire. Marami akong print niyan eh. Na mga, mga text sa Biblia na makakakuha ka ng, ng prinsipyo. At yan ay pinupost ko sa aming bahay. No? So, ganyang kahalaga yung instruction. Lalo-lalo na patungkol sa pagmamahal sa Diyos. Kasi yun naman ang pangunahin nating responsibility na uh, bukod, unang-una, mamahalin natin ng Diyos at pag ginawa natin to itong the same na pagmamahal natin sa Diyos ay ituturo natin sa ating mga anak. I hope you're listening. Tignan mo mabuti. Balikan natin yung chapter 4 ng Deuteronomy. So, for, chapter 4 and verse 9 and 10. Sabi diyan, Only take heed to thyself, magingat, and keep thy soul diligently, lest thou forget the things which thine eyes have seen, unless they depart from thine heart all the days of thy life. But teach them thy sons and thy sons' sons, not only for thy sons, hindi lang sa anak mo, kundi sa mga apo mo pa. Especially the day that thou stoodest before the Lord thy God in Horeb, when the lord said unto me gather me the, the people together and i will make them hear my words that they may learn to fear me all the days that they shall live upon the earth and that they may teach their children it is our responsibility to teach our children parents especially fathers the greatest, mo, the, the greatest offering that we could give to God is our good influence to others, especially to our children. Influence them to love God. Let's influence them to love God. We are the salt of the earth. Dapat unang-unang nakikita sa atin na tayo yung maalat, masigasig sa pagmamahal sa Diyos. Amen. Ikaw yung unang makikitaan ng totoong pagmamahal sa Diyos. So that ikaw yung makakahawa o makaka sa ibang tao, lalo na sa mga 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 anak mo na mahalin din ang Diyos. I hope you're listening. Ang tanong, this is the question. Do you really love God? Do we really love God above all? Mahal nga ba natin ang Diyos? Pangunahin sa buhay natin? Yun ang command sa atin ng Panginoon. Mahal nga ba natin ang Diyos? Do you love Him more than your wife? Do you love Him more than your husband? Do you love Him more than your children? Children, do you love Him more than your parents? Do you love Him more than your boyfriends? Do you love him more than your girlfriend? Do you love him more than your computer? Ah, mahal mo nga ba ang Diyos? Higit dyan sa computer na yan o sa mga lo nasa loob ng computer na yan. O ang tanong ko kung mas mahal mo ang Diyos, ba't mas marami kang panahon sa computer mo? Kung mas mahal mo ang Diyos kesa sa cellphone mo, ba't mas marami kang panahon sa cellphone mo? Amen. Kung mahal mo ang Diyos kesa sa, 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 sa vices mo, bakit mas may panahon ka pa sa vices mo? Ah, hindi mo may iwan-iwanan yung pag-iinom na yan. Hindi mo may iwan-iwanan yung pag-aadik na yan. Lalo na ad ka, mo sa TikTok na yan. Hindi mo may iwan-iwan. Akala ko ba mahal mo ang Diyos? Mahal mo ang Diyos higit sa lahat. Bakit hindi mo mama kayang mahalin yung, yung, yung Diyos kesa sa trabaho mo? Pag nagkaroon ng problema, ang una mong i-give up yung commitment mo sa Panginoon kesa sa, sa trabaho mo o ano anumang bangkay na kinimitan mo. Pero yung commitment mo sa Panginoon, hmm. is that what you said? Is that what you're saying? Na mahal mo ang Diyos? Sabi mo, mas mahal mo ang Diyos kesa sa business mo. Bakit wala ka? Pag-araw ng pananambahan. Amen. Dapat yun ang mag Sabi ko, the greatest offering that we could give to God is our good influence to others. Kapatid, kung totoong mahal natin ng Diyos, dapat nakikita ito sa atin at ito yung may papasa natin sa ating mga anak at sa mga taong dini-disciple natin. Kapatid, gusto lang kitang pahalanahanin na Diyos lang dapat ang una mong mahalin higit sa lahat. It must be God and God alone. Pero ang tanong, paano mo mamahalin ang Diyos na hindi mo nakikita? Eh yung nandyan nga sa tabi mo, hindi mo mahamamahal-mahal. Mahal. Yung magulang mo, hindi mo maibig-ibig. Samantalang magulang mo ang nagsakripisyo sa iyo pa, para ikaw ay lumaki ng ganyan, sobrang laki na nga. Tapos hindi mo kayang mahalin yung magulang mo. Ibig sabihin, hindi mo kayang respetohin kasi yung, yung, yung respeto must be motivated with love. Kung totoo mong mahal magulang mo, re-respeto ka. Eh paano mong kasabing mahal mo yung Diyos, yung nakikita mong magulang mo, hindi mo nga kayang mahalin, hindi mo nga kayang respetohin. hindi mo nga kayang sundin? Kaya, kayong mga anak na suwail, makinig kayo. Minsan, o gaano kadalas ang minsan na hindi kayo marunong rumispeto sa authority na meron kayo. I'm talking about your parents. Ha? Sabi mo, mahal mo ang magulang mo. Tapos hindi mo naman sinusunod. Tapos pag kinuha sa'yo ng magulang mo, Nanay, bakit mo ako iniwan? Tsaka mo Nanay, magpapakabait na ako. Kahit anong bigay mo ng bulaklak sa nanay mo, patay na yung nanay mo. Hindi mo siya napasaya nung buhay pa siya. Paano masasabing mas mahal mo ang Diyos? Yung mga magulang mo nga nakasakasama mo, nagsakripisyo pa nga sa'yo, ay pinagbuntis ka ng nine months, yung iba nga 10 months pa. Meron pa nga 11 months, pero buhay ka pa rin ngayon. Tapos hindi mo kayang mahalin? Tapos sabi mahal ko ang Diyos, Pastor. Mahal mo ang Diyos, yung magulang mo na lagi mong kasama, hindi mo nga mapakita ang mahal mo. Hindi ka nga marunong rumispeto. Kapatid, pag hindi ka natutong rumispeto, magpasakop sa magulang mo na authority mo, hindi ka matututong magpasakop sa ibang authority. Talagang suwail ka. Pag hindi ka naging masunurin sa magulang mo, suwail ka kahit kanino. Kaya nga, ganun ka nalang sumagot. Pag ganun ka nalang sumagot sa magulang mo, ganun ka nalang sumuway sa magulang mo, ganun ka nalang uh, mag-make face sa magulang mo. Eh kapatid, Kapatid, papalalahanan lang kita. Magulang yan ang nagsikripisyo sa'yo. Akala ko ba mahal mo yan? Tapos sasabihin mo sa akin, mahal ko ang Diyos, Panginoon. Ay, mahal ko ang Diyos, Pastor. In fact, gustong gusto ko nga magsuko ng buhay ko sa Panginoon. Tapos, may iwanan kang mahal mo sa buhay na hindi mo malang naiparamdam yung respeto mo. Aalis ka kung kailan mo gusto Umalis dadarating ka sa oras na gusto mong oras dumating? Nagpaalam ka o hindi sa authority na meron ka? Dadating ka na hindi ka bumati sa authority na meron ka, kapatid? Basic yan, doon palang sa elementary, sa grade school mo. Grade school natin, tinuturo na, maliban na lang kung hindi na kayo tinuturo sa school ngayon ng GMRC. Good manners and right conduct. Eh, hindi na nga kaya talaga marunong mispeto sa authority na meron kayo. Kaya hindi, hindi magpaalam, hindi na kayo marunong magpaalam sa magulang nyo o sa authority na meron kayo. Hindi bumati sa, sa mga magulang nyo o sa authority na meron kayo, hindi na kayo marunong bumati. Ang tawag dyan sa kolokyal na pananalita ay kabastusan anak. Hindi ka naman siguro pinalaking bastos ng magulang mo. O kung sakali mang lumaki ka sa bastos na pamilya, kapatid, nandito ka na sa church na natututo ka dapat ng paggalang at respeto. Amen. Kapatid. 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 Again. The greatest offering that we could give to God is your good influence to others. What is that? Influence to love God. Hindi natin pwedeng influensyahan yung ibang tao na mahalin mo yung Diyos kung hindi ito makikita sa atin. Amen. Amen. Hindi pwede. Hindi pwede yung follow. Uh, sumunod ka. Sumunod ka sa sinasabi ko. Tama yung sinasabi ko. Pero pag may nakita kang mali sa akin, huwag mong sundin, Ha? Kasi ini-expect mo na may magkakamali ka. Hindi. Of course, ta kasama sa discipleship yun, ituturo natin siya sa Panginoon, mahalin mo ang Diyos, mahalin mo ang Diyos. Pero, by all means, makaka ka pag hindi mo pinakita yan sa Kanya. Sasabihin ng disciple mo, ito, mapakalam. Sasabihin niya, mahalin ko ang Diyos, tapos siya naman, hindi nga marunong rumispeto. So, makakaapekto sa disciple mo. Makakaapekto sa mga anak mo. Sasabihin mo, mahal mo yung Diyos, tapos, Sige na anak, kayo na lang muna magsimba ha. Kano ko mahal mo ang Diyos? Sige anak ha, dito lang ako ha. Kayo muna dyan ha. Kapatid, magulang ang kinukuman ng Panginoon. Thou shall teach them diligently sila masinop, masikap na pagtuturo. Kapatid, mahalaga yung nakikita sa atin ng mga ating mga anak. Sabi ko, we're not just merely talking but we're showing them our affection to God. Yung, maha, yung pagmamahal natin sa Diyos ay dapat nakikita nila sa atin. Sabi ko, ay gusto natin magkaroon ng anak na nagmamahal sa Diyos in the future, pakita natin kung gaano natin kamahal ang Diyos ngayon. Pagka binaliwala mo, wow, hindi gaano mahalaga sa iyo yung church na itinatag ng Diyos mismo, hindi mo paahalagahan, magkakaroon ka ng anak na hindi rin pahahalagahan yung church. Pumunta ka o hindi, okay lang. Is that what you say? Ayan e, ba talaga yung pagmamahal na sinasabi mo sa Diyos? Sa anak mo? Okay lang, mahalin mo yung anak, mahalin mo yung Diyos nang higit sa buhay mo, higit sa akin, higit sa amin. Mahalin mo yung Diyos. Tapos tatanoyin ka ng anak mo, tayo magsisimba ba tayo ngayon? Hindi muna. Buti hindi ka nire-review ka anak mo. Kala ko ba tayo mahal mo ang Diyos? O pag narinig niya na to, i-review ka na niyan. Yung totoong nagmamahal sa Diyos, eh, na, pinapakita niya sa kanyang mga anak na mahal niya talaga ang Diyos. Paunahin talaga ang Diyos sa kanya. Walang issue sa pagsamba. Kapatid, buhat nung naligtas ako noong 1991. Doon pa sa Nueva Ecija. Nasa serbisyo. To think na nasa serbisyo pa ako. Nasa serbisyo. I mean, nasa serbisyo pa ako. Pero hindi ko, hindi naging issue sa akin yung pagpunta sa simbahan. Nag-duty ako, yes, nag ako. Pero kahit bilangin ko, i-trace ba ko kung ilan yung absent ko sa church, mabibilang ko. Kahit marami man dahil sa tatakagal ko sa serbisyo, pero mabibilang ko kung bibilangin ko kesa sa pag-attend ko. Ibig sabihin, ginagawan ko ng paraan para ako makapagsimba. Kasi alam ko, dito ko lang ma express yung totoong pagmamahal ko sa Diyos pag ako'y pumunta sa bahay simbahan at ako'y sasamba sa Kanya. Tapos isi sa atin sa pumunta sa simbahan, wala ka naman sigurong sakit para hindi ko makabangon. Tapos sinusundo pa kayo ng sasakyan para makarating kayo sa church. Tapos issue ang pagpunta sa church. Oh, gagawin ko ng paraan pagka-duty ako ng Sunday, makikipagpalit ako, di baling wala akong tulog ng Sabado, makapagsimba lang ako ng linggo. Tapos tayo, napuyat ka lang ng konti, hindi ako makabangon sa katang ulo ko. Alam mo, sa prinsip, sa, sa tagig, narinig yan eh. Mas magandang mamatay ka sa loob ng simbahan kaysa mamatay ka sa bahay mo, nag ka. Buti sa simbahan, pag namatay ka, may magdadala sa'yo sa hospital o sa puneraria doon baka eh paano eh halimbawa ka sa bahay kasi yung mga anak mo nagsimba o eh maghapon sila sa simbahan dahil hindi na umuwi nang tanghali eh maaga pa lang namatay ka na hindi eh, matigas ka na pagbalik nila di ba kaya eh, mas magandang mamatay sa loob ng simbahan merong mag-aattend sa iyo Amen. Tapos simba pa lang, issue na sa atin, hirap na hirap na tayong bumalik. Hapon pa nga lang. Eh. Patay tayo na ito. Paano kaya ako absent mamaya hapon? Pag nakatulog tayo ng hapon, eh, ayaw na natin bumangon. Kasi parang hindi mahalaga yung hapon. Para bang yung Sunday afternoon, hindi pa rin, hindi na Sunday. Sunday is for the Lord and Sunday is 24 hours. Dapat 24 hours ka nga tayo nangingilin eh. Kaya nga buti, buti pa yung mga sabadista 24 hours eh. From fr Friday night hanggang uh, from sunset to sundown. Do uh, 24 hours ina-observe nila. Tapos tayo, magat hapon pa lang. Hirap na hirap na tayo. Tapos sabihin mo, mahal ko ang Diyos. No, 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 no. No. Hindi mo pwedeng sabihin niya. Kapatid, sabi ko, hindi mo naman nakikita yung puso ko pa ito? Yeah. Hindi ko nakikita yung puso mo. But it will manifest. Ano ba talaga yung priority natin sa buhay natin? Kasi kung yung minamahal natin, yun yung bibigyan natin ng first priority, ng top priority. Marami tayong priorities, pero ano ang top priority natin? It should be God. Thou shalt love the Lord thy God with all thy heart, with all thy soul, with all thy might. Tapos hindi mo ba mahirap bang intindihin yun? Na mahalin mo ang Diyos higit sa lahat? Tapos pagka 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 tinakot ka ng misis mo o ng asawa mong lalaki na iiwanan kita. Takot na takot kang maiwan? Bakit mas mahal mo yung asawa mo, mga anak mo, o magulang mo kaysa sa Panginoon? Unahin mo ang Panginoon. At yung mga mahal mo sa buhay, ilalapit sa iyo ng Panginoon. Pero subukan mo unahin yung mga mahal mo sa buhay. Malalayo ka sa Panginoon. At yung hinahabol mo, iiwanan ka pa rin. Seek ye first the kingdom of God. Worship God first. Worship God first. Ha? Unahin mo ang Panginoon. Put God first and He will take care of the rest. Unahin lang natin ang Panginoon. Amen. Influence to worship God is very important. Tayo mga nagdi-disciple. Dapat makita ito sa atin kung gaano natin kamahal ang Diyos. Amen. The second thing. Again, the greatest offering that we could give to God is our good influence to others. Not only influence to love God, but also influence to worship God. In Exodus chapter 12, Exodus chapter 12, in verse 26. Exodus 12, verse 26 And it shall come to pass when your children shall say unto you, What mean ye by this service? That ye shall say, It is the sacrifice of the Lord's Passover, who passed over the houses of the children of Israel in Egypt, when he smote the Egyptian and delivered our houses, and the people bowed the head and worshiped. Influence to worship God. There must be a good reason to worship God. Alam niyo ang ibig sabihin nung ni Moses dyan? Magtataka yung mga anak mo, bakit ito? Bakit may Passover? Kasi buhat nung, agkatapos nung Passover, taon-taon sinaselebrate na nila yung Passover. Ano yung Passover? Inaalala nila kung paano sila iniligtas sa kamay ng, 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 uh, ng, uh, death angels back in those days na nandun sila sa Egypt. No? Na yung last plagues na ipapadala ng Diyos sa, sa kaharian ni Pero is yung, yung death of the firstborn. Papatayin lahat ng mga panganay, tao man yan o hayop, mamamatay pag pinadala ng Diyos yung kanyang death angels. Pero para makaligtas sila na walang mamatay sa kanilang tahanan, kinakailangan nilang mag-sprinkle ng blood sa kanilang mga pintuan. Blood of the, the, the animal, yung, yung uh, animal na walang kapintasan. So, so that pagdaan ng that angels, pag nakita yung blood, lalagpasan, kaya pass over. Walang mamamatay. Pero lahat ng panganay sa karian ni Pero, patay. Pati yung panganay ni Pero. No? Yun yung ibig sabihin ng Passover sa Old Testament. At sineselebrate nila yung taong taon hanggang sa pagparito ng Panginoon, nakiselebrate ang Panginoon ng Passover. In fact, yung kanilang Last Supper is during the Passover. Pero tignan yung mabuti. Sabi ni Paul sa sa 1 Corinthians chapter 5. 1 Corinthians in chapter 5, In verse 7, purge out therefore the old leaven that she may be a new lump. As she are a leaven for even Christ, our Passover exact is sacrifice for us. The Lord Jesus Christ himself is our Passover. It was, that was more than 2,000 years ago nung ang Panginoong Isu Kristo nagkatawang tao, nag-sacrifice, ipinako sa cross, natigis ang kanyang banal ng dugo para sa kabayaran ng ating kasalanan so that hindi na tayo mapupunta sa impyerno. He is our Passover. Amen. Tapos, hindi pa ba natin naunawaan? Kapatid, Kapatid, napakahalaga nung pag-worship sa Diyos. At pag nakita ito sa atin ng ating mga disciples, nakita ito sa atin ng ating mga anak, yung proper worship, ito'y gagayahin nila. Kasi alam nila, ito ay mahalaga. There must be a reason to worship Jesus why He is our Passover. Amen? Hebrews chapter 9. Para maunawaan pa natin, paano siya naging passed over? Hebrews chapter 9 in verse 22. And almost all things are by the law purged with blood and without shedding of blood is no remission kung walang pagtigis ng banal na dugo ng Diyos, walang kahugasan, walang kabayaran yung ating kasalanan at pag tayo nagbayad ng ating kasalanan, lahat tayo pupunta sa impyerno. It is done, sabi niya sa verse 10 ng chapter 10, by the which will we are sanctified through the, ba through the offering of the body of Jesus Christ once for all. Dati-rate yung mga Israelites, yung mga, Hujo, mga Hebrew people ay nagdadala ng kanilang sacrifice sa altar para sunugin sa altar para ito'y makapag-cover ng kanilang kasalanan. Pero sabi dito sa book of Hebrews, once for all, in-offer ng Panginoong Kristo ang kanyang katawan, ang kanyang sarili sariling dugo para panglinis ng ating kasalanan magpakailan kailanman. He is our Passover and there must be a reason to worship God. There must be a good reason to worship Jesus. Amen. Do we really know why we need to worship God? Talaga ba natin naunawaan? Talaga natin kung bakit kinakailangan nating sambahin ang Diyos? Kung nauunawaan mo na dapat mong sambahin ang Diyos, ang sunod kong tanong, do you really worship God properly? Amen. Because proper worship uh, involves purity. It bo it involves uh consistency. It involves punctuality, and it, it involves sacrificially. Sacrificial. Yung po yung proper worship, kailangan ng purity. Kaya nga sabi mismo ng Panginoon, so, balikan natin yung kanyang sinuha sa Matthew chapter 5, Matthew chapter 5 in verse 8, sabi ng Biblia, Blessed are the pure in heart, for they shall see God. Mapalad, masaya yung taong merong uh, purong puso, merong clean heart. Why? Makikita niya ang Diyos. At yun yung ating ninanasa, makita natin ang Diyos ng mukaan. Amen? But paano yan? Paano natin makikita ang Diyos? Kaya nga hindi natin makita ang trabaho ng Diyos sa buhay natin ngayon. Bakit? Because of our unclean heart hindi natin makita yung trabaho ng Diyos sa buhay natin. Amen. Because yun ang nawawala sa atin minsan yung ating purity. Pure in hearts. Amen. Yung ating consistency, when you say consistency, it is evenness, steadiness, constancy, regularity, lack of change, dependability. Yun yung mga sinan synonyms ng ng uh, consistency. Tapos pagdating sa worship, hindi tayo consistent magsimba o dile. Ay listening. Hindi parang bali wala lang magsimba o dili. True worship involves our purity and consistency. Ano ka dancing light? Patay sindi. Patay sindi sa church. Pagkailan mo na naramdaman yung kamay ng Diyos sa kakababalik sa church, pag wala ka na naman nararamdaman, okay lang. Ah, stroll, stroll, pag Sunday, ay, ah, hindi mo pa naramdaman yung kamay ng Diyos eh. Pero pag naramdaman mo na, Panginoon, pinapabalik na ako ng Panginoon sa church. Okay lang kung buo ka pa rin nakabalik. Ang mahirap yung na-stroke ka na. Tapos sasabihin mo sa, gusto kong pumunta sa church. Nalinyo ako sa church. Sige na, ako sa church. Ngayong buo ka pa, hindi ka makapunta sa church. Hindi mo maibigay yung buong kalakasan mo sa Panginoon. Antay mo po ba na may kulang na sa'yo? Bawas yung mata, bawas yung kamay, bawas yung paa. Tapos may nararamdaman ka na, hindi ka na Makabangon. Tapos sa sabi mo, gusto kong pumunta sa church. Gusto kong sumamba sa Panginoon. Kapatid, noong araw, pag may kapintasan, yung mga tao ng Diyos, hindi, hindi pwede magminister sa church eh. Buti nga ka ngayon, kahit anong kapintasan mo, kita mo, kahit gano'ng kakapangit, tinanggap ka pa rin sa, sa paglilingkod sa Panginoon. Kahit gano'ng kabaho, yung paamo, tinanggap ka pa rin. Noong araw, hindi pwedeng May kapintasan. Hindi pwedeng bungi. Hindi pwedeng pisak. Hindi pwedeng palay. Ngayon, kahit ano, tatanggapin ng Panginoon. Bakit? Nilinis na ng Panginoon yung ating kasalanan once for all. Tapos yung natitira nating kalakasan, hindi pa natin may ibigay sa Panginoon to worship God properly. Consistency, hindi natin may ibigay sa Panginoon. And even functuality, pag sinabing punctuality, it's usually highlights with focus and commitment. Kaya nga laging on time. Ayaw niyang malate. Pag sa trabaho, tignan mo, ayaw mong malate. Kasi may bawas na tardiness sa sweldo. Pero pag sa church, hindi. Di baling malate, Ha? Huh? Nakakaya naman sa Panginoon. Tapos sasabihin mo, mahal mo yung Diyos. Tapos sabihin mo, gusto mong sumamba sa Diyos? Ay, nako. Pinubola natin pati ang juice eh. Amen. Amen. Sacrificially. Ano yung sinasakripisyo natin? When you say sacrificially, it is giving to the Lord whatever He requires us to give. Yan man ay oras. Yan man ay possession natin. Yan may yung kalakasan natin. Basta hinihingi ng Panginoon para sa furtherance ng gawain ng Panginoon na ibibigay ba natin? That's part of the proper worship. I hope you're listening. Sabi ko nga eh, mas pabuti pa itong mga senior citizen natin talagang pwedeng kapuri-puri naman talaga eh. Alam mo, pinakaunang dumarating dito sa umaga, yung senior citizen na maglakad, mas mabilis pa si, si Popo. Kasi nag-iingat na, siyempre. Pero nakakarating siya ang pinakamaagang nakakarating sa church. Ha, kung pag-uusapan din lang yung punctuality, oh, sacrificially. Ha? Sila na walang trabaho, mga senior citizen, hindi lang maagang pumupunta sa church, nagsasakripisyo pa sila Magbigay. Parang na lang sa kanila pero binibigay pa nila sa Panginoon. What a heart. Anong klaseng puso yan sa Panginoon? Yan ang gusto ko. I love it. Kaya kung meron man tayong dapat mahalin sa, sa iglesia ito, yung ito yung mga, mga, mga senior citizen natin na nagbibigay ng buhay nila at kalakasan sa Panginoon. At habang may, may bibigay silang pera, ibibigay pa rin nila sa Panginoon. Panginoon, mga seniors, malapit na po birthday ko. <laughs> Joke lang po yun. Nakita ko lang po kayo palagi dyan. Masaya na po ako. Actually, naisip ko kanina magpapakomit sana ako doon ng aming tirahan sa taas. Pero may kumontra sa akin pa. Uh, Pastor, pwede bang pagkatapos na ng birthday mo? Bakit? Meron na naman kayong hiningi-commitment sa kanila? Huwag na. No? Kung pagkain din lang, huwag na. Pero kung nagpakomit kayo para doon sa taas, sige tuloy nyo. Kung para sa tirahan natin. Yeah. So, kasi ito na yung pamilya ko, ganito na talaga kalaki yung pamilya ko eh. Hindi pa hindi pa paliit, papalaki po. Papadami yung dumada, papadami yung nagba, nagdadaya per. Papadami. Hindi pa No? Kaya uh, kailangan kailangan po namin ng mga tapat na naglilingkod o nagsumasamba sa Panginoon. No? Uh, you proper worship it involves our sacrificial offering. Amen. Kung kinakailangan ng oras mo, bigay mo. Kung kinakailangan ng possession mo, bigay mo. Huwag mong panghinayangan yan. Huwag kang magtago na magtago sa bangko. Kasi pagka, kahit gano'ng kalaki yung pera mo sa bangko, pag namatay ka, iwan yan. Hmm. Sa lay up for yourselves treasures in heaven. Lay up not for yourselves treasures upon the earth. Bakit? Dito merong magnanakaw, may kalawang, merong scammer. Sa langit wala. Walang makaka-scam yan. Sa'yo yan. No? Kaya ba natin magsakripisyo para sa Panginoon? Is that how we love God? Is that how we worship God? Amen. I hope the message is clear. Amen. <laughs> dalawang punto pa lang tayo. Mamayang hapon, meron pang dalawang puntos na hihimayin natin. The greatest offering that we could give to God is our what? Good influence to others. Kapatid, kung anong gusto natin mangyari sa anak natin in the future, yun ang ipakita natin sa kanila ngayon. Amen. Amen. I hope the message is clear. Influence to worship God and influence. Influence to love God and influence to worship God. Tayo pong lahat ay tumayo at tayo pong manalangin. Dakilang Diyos ang mga kapangyarihan sa lahat. Nagpupuri po kami, nagpapasalamat o Diyos. Natapos po namin yung pag-aaral ng iyong mga bansin. Thank you so much for your message. Thank you for your word. I pray na patuloy po itong pagpalain sa puso't isipan ng bawat nakapakinig po sa amin. Binabalik po namin ang buong kapurihan ng kalwalatian po sa inyo. At patawad po sa bawat pagkakasal at pagkukulang po namin. Ito po ang aming dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. Saan bahagi man tayo kinausap ng Panginoon sa mga sahing ito? Bakit hindi natin iwanan yung ating kinatatayuan? Lumapit tayo sa altar at makipag usap tayo sa Panginoon.